Hello everyone, welcome back to my another video. May pernah magputram ng siregi channel si Dado nga si di Korifa ba numin ni mayam. Ado nga si kanara Korifa do ba kay do ba kana comment program sa to we have do nga si ang halake mayam da ado video sa nga bili ka di like share subscribe to ka bi ngano. Ado ga aibo support to bio.